lang basta usapan, di lang basta babanat. Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Kasama niyo pa rin po Idol Mark Espinosa dito sa number 1 Music and News FM sa lalawigan po ng Pangasinan. Ito po ang 104.7 IFM Dagupan. IFM News. 26.2 million na cyber attacks ang naranasan po ng Pilipinas last year na naitala po ng ilang mga eksperto, particularly itong kumpanya po ng Kaspersky, na noong 2022 nasa pangalawang pwesto po ang Pilipinas na meron pong pinakamaraming web attacks. Ngayong umaga po, pag-uusapan po natin po at kasama natin ang isang IT expert po at syempre hindi lamang po ito basta-basta IT expert po dahil kilala rin po natin po na ito ay aktibo sa lahat po ng mga aktibidades, particularly kapag sa usapin po ng information and communication technology. Walang iba, kasama po natin po ngayong umaga, pabatiin muna po natin via Zoom ang ating pong Vice President of Information System Security Association po ng Philippine Chapter, ang Regional Director, Region 1 Cybersecurity Society of the Philippines or CyberSOC PH, at ang MIT Cybersecurity Program Coordinator po and Dean of the College of Computer Studies ng University of Luzon, Dr. Diosdado Caronongan. Doc, magandang umaga po. Ang inyong pagbati po sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, taga-pakinig. Okay, magandang umaga. Okay ba yung audio ko, Sir Idol Mark? Yes po. Okay po. Yeah, good morning everyone. And thank you very much, Sir Idol Mark, for having me here. Makadagdag na rin sa awareness sa campaign natin for Yes yung po. tinatawag nating cybersecurity. Opo. Okay. Ito pong cybersecurity threat, Doc Dads. Okay lang po ba? Doc Dads na lang po. Okay lang, kahit ano, Dean Dads, Doc Dads, walang Dads. problema. Okay po. So just ito pong ano po natin po, no? Itong tawag po natin na cybersecurity. Marami palang klase po ito. Sa ano po, sa perspective po ng isang IT expert, ano po ba yung iba't ibang mga cybersecurity threat na pwedeng tayo po maging vulnerable po bilang mga gumagamit po ng teknolohiya? Okay, very good question. Actually, ang cybersecurity, subset lang ng tinatawag nating information system security. Pag sinabing information system security, ito yung security, be it on analog tsaka digital realm na tinatawag. Pero pag digital realm lang pinag-usapan, doon pumapasok si cybersecurity. Anyway, pag sinabi nating threats, dalawang klase rin yan eh. Merong yung threats coming from yung mga hackers natin, mga malware, yung mga bad guys natin. Another threat could be coming from yung mga the likes of flood, 'di ba? Sa Dagupan, laging binabaha tayo diyan. It's a threat. Yung fire, yung earthquake. Kasi yung flood na yan, for example, binaha yung ating mga server, yung mga data servers natin, tatamaan yung data natin. So that is a threat to our information. Opo. So ito pong mga ito, for example, dito po sa Pilipinas, according po sa mga latest study po, ilan sa mga top cybersecurity threat po na medyo familiar po yung ating pong mga user po na lalo na social media. Ito pong at saka yung gumagamit po ng mga online banking na tinatawag po natin. Ito pong password attacks, ito pong mga phishing, ito pong mga malware. Ito po ba talagang dapat seryosohin po ang usapin po na ito when it comes into our individual concern and even sa impact po ng ating pong mga pinagtatrabahuhan? Dapat lang. Kasi actually yung top 2 threats natin, nabansin mo, itong malware at itong phishing. Top 2 yan na ginagamit nila. Kaya nga napaka-importante yung tinatawag nating awareness program. Like in the case of the University of Luzon, di ba, we have started yung awareness program natin sa level ng mga employees. Yes, tapos nag-cascade down to mga student council leaders natin. So, we should be aware of this one. Like, malware kasi, especially yung ransomware na yan. Yung ransomware, pag tinamahan ka yan, encrypted na lahat yan. Phishing naman, if you are not aware of the sites, you keep on, clicking everything. Kaya pag hindi ka aware sa mga ganyan, mamaya makita mo,
nakuha na pala yung mga vital informations mo, yung mga tinatawag natin PII, Personal Identifiable Information. Oo. Na pwedeng gamitin po ito din dun sa mga ano po no, sa mga criminal activity as far as cybercrime is concerned din. Oo, ginagamit sa mga cybercrime na ganyan. At the same time, makukompromise yung sarili mong assets mo na tinatawag, di ba? Pwede makompromise yung financial, ano mo, Mm. yung pera mo sa bangko, pwedeng makuha yung data mo. They will be making use of that data. Especially now, may AI na o mas tumindi. Yes, opo. Kasi pwede na silang mag-create ng video. Gagamitin niya, kunyari, ikaw ang humihingi ng tulong, yung pala AI generated lang yung video na yan, even voice na ano, madali nang magaya napakita na natin sa mga news yan, di ba? Opo. Even in one of our security seminars, pinakita natin how easy it is to generate a video. Kung yung iba, nakakita natin ng AI seminars na kinandak namin yon. I have one of the speakers invited, expert Opo. natin yan. Nagpakita ng kanyari, pinakita yung picture ni John Lloyd, yung artista si John Lloyd. Opo. Oo, sa lahat nung kukunan nung camera ngayon, kamukha na ni John Lloyd. So, si Ma'am Rina, tsaka si Sir Butsky, estudyante namin. At the same, in one frame, in one picture, in one video, pare-pares na John Lloyd yung mukha. Ganon kadali paggawa ng mga AI generated Oo, ngayon. opo. Tulad po sa University of Luzon, College of Computer Studies po, do we upgrade our curriculum that will going to conform dito po sa pabago-bagong ano po, shape po ng ating pong teknolohiya? Actually, I'm proud to announce, no, hindi sa pag-ano. Mm. Ngayon lang nire-required ng CHED na merong security subject sa BS courses natin, IT tsaka computer science. Opo. But as far as mga 15 years ago, coming from PLDT ako, inintroduce ko na yung system security subject. So aware na sila. Ngayon ginawa ko ng dalawa. In-include ko yung sa Nauna vulnerability pa pala management. tayo. Nauna tayo, sir. And that's also the justification bakit tayo nakapag-offer ng MIT Major in Cybersecurity program. Opo. Oo. Ito po, gaano pa ka-importante? No? We have a lots of graduates of ITs and ang nakakalungkot po kasi dito, yung mga graduate po natin po ng coming from computer studies ng mga colleges po, they opt to go abroad, work outside the country. How vital na dapat ang gobyerno po natin is to give emphasis now dito po sa mga information and communication technology graduate, mga IT graduate, programmer graduates po natin na ma-employ po sila dito, lalo na yung mga best of the best po natin, given ito pong mga ganitong threat at saka yung industriya po ng ICT dito sa Pilipinas. Actually, good news kasi right now upgraded na yung yung salary ng ating mga IT graduates, especially yung mga cybersecurity. Like for example, meron akong constant communication with the ICT partner natin yan kasi, Opo. not just in the region but in the national. Mhm. Yung sweldo ng it may sound surprising, yung sweldo ng mga nasa private sector ng cybersecurity kasi anak ko Opo. isa yan sa sa cybersecurity practitioner yan. Mhm. Mahirap tapatan ng gobyerno, although ang gobyerno mataas na pero mahirap yung tapatan yung private sector ngayon. To the tune of 6 figures yan, sir. Wow. Would you believe? 6 figures yung ng cybersecurity. That's why in our IT programs, I keep on emphasizing, sabi ko, concentrate on this one. Napakalaki pa ng market nito. At the same Yes. time, magagamit ito kasi ang cybersecurity, wide-ranging yan and maraming domains din yan. Maraming domains yan. Opo. Oh. All of the kasi industry po ngayon is connected into po natin po sa cyber po. Now din ito pong ating pong tawag nito dito po sa pagbibigay po ng importansya sa industriya po ng information and communication technology, particularly yung mga sabihin na natin senior high school na papasok pa lang. Ito po ba isa dapat po talaga na tignan pa at palakasin pa ng ating pong gobyerno? Ito pong pagbibigay po ng pag-encourage doon po sa ating pong mga estudyante na kumuha ng ganitong klase ng kurso. Dapat lang. Actually, as early as elementary, dapat meron silang awareness sa mga technology na ganito. At Opo. magagaling yung mga estudyante natin sa elementary. Talagang yung anak ko nga na mali, talagang hindi mo na mataro-taro sa technology yan. Kaya they should be aware kung paano protect yung tinatawag nating mga, yan nga, PII natin, personally identifiable information. Kasi
madaling mag-scam, madali kang mabiktima kung Yes, po. talagang hindi mo alam yung mga ganyan. Boils down to awareness program talaga. Is it Oo. expensive din na for example, a certain company na mag-invest po into cybersecurity po talaga kung pag-uusapan po natin ngayon? Thank you for raising that question. Ano. Actually, I was about to say that. But my point is, ang cybersecurity tools, including yung mga pag-implement natin, creation of groups and all that, should not be taken as an expense. It should be an investment. Mhm. Kasi you cannot, sabi nga natin, you cannot put a peso value or dollar value dun sa compromise reputation or compromise image or even yung stolen data ng isang organization. Mhm. Let's say for example, sa University of Luzon, ang style niyan kasi sir, you have to, as an organization, you have to identify kung ano ba yung assets mo. Opo. Assets are anything of value. So in the case of UL, ang sinasabi ko lagi, ang asset natin dyan, yung laman nung school automate natin, ano ba yung laman yan? Yung grades tsaka yung payment ng mga estudyante. Why? Kasi if somebody would hack the system, most likely yung gagawin niya, pwede ba palitan mo yung grade ko? Puro 75. Pag makuhin mo naman, gawin mong 90 lahat. Or pwede naman, ang utang ko sa UL, 50,000 na. Pwede bang i-hack mo yan? Gawin mo 10,000 na lang. Tapos hatiin na lang natin. So those are yung mga tinatawag kong assets na yan. Yung payment, tsaka yung grades. Yun yung, pag sinabi nating assets kasi, yung tinatarget na mga bad guys natin. So yun ang pinoprotektahan natin. Now, as an advice nga, if I were to share my advice sa mga organizations, Opo. every organization, be it big or small, should have an information security group. Mhm. Medyo mahal. At saka yung group na to kasi, they should be trained. Saka well qualified. Kasi ang cybersecurity professionals natin, dapat parang mga doktor yan eh. Dapat constantly na-update. New tools, new threats, and all that. Kung hindi, para kang doktor na pumunta ka sa isang doktor, sumakit ang tiyan mo, ang binigay sa yung gamot, yung mamatindi na palang di ba, yung effect. So, Oo. they should be updated. Kaya medyo mahal nga kung tutusin, talagang mahal yan, but sabi ko nga, it should not be taken as an expense, but rather it should be an investment on the Opo. part of an organization. In a security group po, for example, sabihin na natin sa isang maliit na kumpanya po, ano po yung parang composition po nito? Yung talagang sabihin na natin tatatag yung kanilang cybersecurity din. Kung talagang nagtitipid ka, pwede ng dalawa. At yung dalawang yan, pwede na yung network administrator mo at saka system administrator functioning as at the same time security group mo. Kasi dalawa, one would be, but take note that pag sinabing security group, ang daming, if you really want to protect your organization Opo. against yung cyber threats, ang basic na responsibilities nila dyan is the one, formulation ng tinatawag nating security policy. Ano ba yun? Sample ng security policy natin, yung password management. O gaano ba kadalas palitan yung password, gaano ba kahabang password, how to take care of yung password. Another one would be, let's say for example, policy mo ng yung tinatawag na BYOD, bring your own device. Pwede bang i-connect ko yung cellphone ko sa network ng UL? Pwede bang i-connect ko yung laptop ko sa network ng UL? Because the problem with that one, baka may mga information ng University of Luzon na nakukuha nila, nakukopya. Kasi personal belongings na to. So, ang daming type of policy. So, ito yung unang-unang gagawin ng grupo na yan. At the same time, papasok din yung vulnerability management. Ano ba yung mga vulnerable sa systems natin? Operating system, database, application. Tapos gagawa ng patch management. Kaya nga right now, pansinin mo sir, ano bang kadalasang nakukompromise? Website, tama? Yes, website. Oo. Kasi recently may mga attack nga po dito sa ating pong, Oo. lalo government websites. Oo. Apo. Why? Kasi po, ang website, kung ako tatanungin, pinakamadaling atakihin yan. Oh. Pinakamadaling atakihin yan. But pinakamadali rin dapat na protektahan. Why? Mag-scan ka lang eh. May tinatawag kaming vulnerability scanning. So, pag in-scan mo yung website mo, lalabas yung vulnerability. Ang vulnerability parang butas yan. Doon papasok yung hackers natin. Okay. May So, pag- loophole doon. Pag na-identify yung vulnerability, let's say for example, yung OS mo hindi updated, meron ng available na patch yan. I-patch mo. Okay. We'll do that, the security group. Okay. Pag na-patch mo na yan, test mo ulit. Okay na ba yung vulnerability? How about the database? May vulnerability pa ba yan? How about the application? Meron pa yan? Once na-close na yan, then that's the time that you can implement additional solution. So pag sinabi kong website yan, probably you can
add up something like yung WAF, yung web application firewall. O di Apo, super apo. secure na yung ano mo, yung website mo. But then again, boils down to yung sabi mo kanina, hindi ba kaya mahal sa isang malit na Apo. organization? It is. Mhm. But yun na nga, you cannot put a peso value or a dollar value Mm. to a compromised image. Yung Apo. reputation ng company. Like, kunyari sir, bangko ka. Yes po. Mm. Na-compromise ka. Ay di mag-aalisan yung mga kliyente mo. Correct. Tama? Oo. Di Tama. ano ngayon, di imbis na nag-invest ka, nawalan ka pa. Mhm. Kung nag-invest ka na lang sana, hindi sana Oo. umalis yung mga, baka dumami pa yung customer mo. O, di Correct. ba? Opo, kasi nung minsan naalala ko nga po yung pong lalong-lalo yung paborito nilang i-hack ngayon, well, mabanggit ko na rin kasi bangko na rin namin, BPI, yung Bank of the Philippine Island. Kasi noon, dinoduplicate nila yung website ng Bank of the Philippine Island. Akala nung mga ibang user, yun at nag-login sila doon na din. Yun yung phishing, yung tinatawag. Okay. Yan, Oo. naduduplicate yung Mm-mm. yung site natin. Akala mo original. So Mm-mm. of course, maglalagay ka. But then madali lang din through awareness program. Yung phishing na yan, kunyari, pag yung site na pinasukan mo, nagtatanong na something like including the password, mali na yun. Okay. Meron bang organization na bangko na maghanap ng password mo? 'Di ba? Hindi dapat tatanong 'yan. Yung mga Ye- ibang details na hindi naman kailangan sa transaction mo. Apo. That should not be Yes po. inquired by the bank. Din you mentioned a while ago yung OS, yung operating system. Ito po yung mga idol po natin po. Ito yung ginagamit natin para gumana yung ating pong mga devices para talagang tayo makakonect na tayo sa internet, makagamit tayo ng mga applications. Yung pong paggamit, ito ano po to open secret to sa Pilipinas, yung paggamit ng mga cracked version. Is it dangerous? Din, lalo na po sa mga talagang mga kumpanya na ang asset is digital. Delikado. Delikado 'yan. You know why? Kasi yung crack version na 'yan, sometimes nag-i-embed na sila ng malware diyan. Sabi nga Okay. natin, I would like to use the phrase used by Sir Butsky in one of our seminars. Ang ganda ng sinabi niya. Opo. There's no such thing as free. Mhm. Pag may free din na malware yan. May free din na kasamang sakit sa ulo yan. Mhm. But that's true. Kasi ngayon, ini-impede na yung mga malware eh. Yes. So usually, pag ikaw yung bad guy, isipin mo, ano kayang gagawin kong proseso para ma-infect ko to? Mahilig sila siyempre mag-download ng free, yung mga crack versions. So doon ko na lang embed kaya. Oo. Doon ko na lang embed kaya. Di Okay. ba? May isang website na paborito itong mga lalo yung mga estudyante na pinagda-downloadan ng movie, ng tawag ito mga basta kung ano yung pwede nilang ma-download po doon. Ito po is talaga nag-open to ng portal para ma-infect po yung mga system po minsan ba? Yes, sabi ko nga, be careful. Ang pinaka the best diyan, kung talagang hindi mo iwasan mag-download, Mhm. make sure na yung laptop mo, your computer mo na pagda-downloadan mo is equipped with the right tool. Okay. Something like, meron siyang, kanyari, nag-download ka nga, pero merong mag-alarm dyan, this file is infected. Mm. At least, Mm-mm. you can readily delete that one. Mm-mm. So ang dami namang website that can be used to test kung isang website ba or isang file ba ay infected or not. Apo. There are. Kaya nga sabi ko, boils down pa rin dun sa awareness program. Now, if you are not aware of these things, of these solutions, talagang dangerous yan. Kung ang aware ka lang is to mag-download sa ganitong site, napakadelikado yan. Apo. Din, ito lang po, quick ano lang po, lalo na yung marami po tayong kasi mga users po ngayon po ng social media. How will you know na ikaw is under threat na yung iyong social media account o yung website po ng inyong kumpanya? Paano po ba natin na ito malalaman po na what are the red flags or indicators Din? Start natin dun sa website. Yung website kasi madali kasi usually mga hackers natin mayabang eh. Pagmamalaki yung kanilang takeover na tinatawag. Opo. So aminin nila, this site is taken by di ba i-announce nila. So you will know. Now, ang problema dito sa mga sa mga Facebook, sabihin natin Facebook accounts natin, ang red flag diyan, meron kang pag tinignan mong naka-login ka sa ganitong device, may mga devices na na-identify diyan na hindi mo naman kilala. So ibig sabihin, mayroong ibang gumagamit ng account mo. Mhm. Usually naman, ganito yan, sir. Sabihin ko sa'yo, mahirap naman talaga na i-hack or makuha yung password sa Facebook. Mhm. Medyo mahirap yan, lalo pag gumamit ka ng yung tinatawag nating
double authentication, di ba? O Apo, kaya apo. multi-factor Mm-mm. authentication. Now, ang kadalasang nangyayari diyan, pag nagbukas ka ng Facebook account mo, kaya social media account mo kung saan man yan, naiwanan mo sa internet cafe, nakabukas yan, Mm. madali na. Imagine mo, Mm-mm. nakabukas, malis ka. Somebody will make use of that same computer. Pwede na niyang palitan yung password mo kasi nakabukas pa eh. O Mhm. patay ka na dyan. Or, another thing would be, pwede niyang tignan yung mga sensitive information mo dyan. Pero hindi ko gagawin yung password mo. Pero Mhm. may nanakaw na kung sensitive information mo. Yes. Yun ang mga nangyayari dyan. Mm-mm. Also, yung sinasabi nating free wifi, Opo, yan po. Mm. sabi ko nga wala namang free. There's no such thing as free. Ito nga, sample ko, nasa bus ka. Opo. Oh, Mm. nag-enjoy na enjoy, nakangiti and all that, kausap mong boyfriend mo. Yung katabi mo sa other seat siguro, nakangiti sa'yo. So, ikaw naman, kunyari babae ka, akala mo Mm. nagagandahan siya Mm. sa'yo. Yung pala, kaya nakangiti, nakikita niya lahat ng transaction mo. Mhm. Kasi it can easily be duplicated, it can easily be replicated. Alam mo yung sa internet cafe, sir, yung Op- may administrator doon, di ba? Opo, opo. Oo. Oo, pag gumamit nga. O magtataka ka na lang, bakit nakokontrol nila yung screen? Makikita nila. Kasi Yes. we have software naman to easily capture yung mga screen natin. Ginamit ko yan nung Mm. administrator pa ako sa PLDT. Oo. Pag hindi nag-log out yung user ko, gabi na, pauwi na kami lahat, nag-message ako, in 2 minutes, I'll be starting with my backup. Pag Mhm. may nakita pa akong nakalagin dyan, I would assume, since mga babae ito, baka napunta ng CR, ng kwentuhan. So, tinitake over ko na yung account, nila-log out ko na lang Mm. from a remote place, from my, Na remote. from my Oo. place. Oo. So, that's how you do it. Nagagawa natin yan. Kaya, take note, pag free wifi yan, naku, Diyos ko po. Mhm. Yun na. Basta anything na free, Yes medyo kabahan ka. As Kabahan long na as po you are, talaga. but you should be technical enough to Mhm. counter yung mga threats Opo. na makikita sa free. Yes po din. In a perspective po ng isang IT, papaano naman po natin mapoprotektahan po ang mga accounts natin? Sabi nga natin, walang free. Pero yung accounts muna po natin po, particularly dito po sa ano po natin, no? Tawag nito, yung pong mga gumagamit, for example, ng ating pong mga website po at saka yung pong social media para maprotektahan po tayo anong mga dapat tandaan at gagawin na. Napakasimple yan lang, sir. Walang kamatayang password management. Unang-una, yung password mo, mahirap man gawin, sabi ng iba, but I would advise, regularly mag-change ka ng password. Para kunyari How na, frequent? How frequent, Doc? kung mas maganda, kung you can do it every week, do it. Mhm. Ganito yun, sir. It depends on the criticality of the information that you're protecting. Ang sabi ko nga, ang deployment natin ng tools is parang ano yan, sir, parang sari-sari store. Mhm. At example ang sari-sari store mo kunyari, meron kang ano bang mga binibenta mo diyan, mga sachet, di ba? Mhm. Mga maliit eh. So kita mo diyan siguro, sabihin natin, malaki na yung 300 to 500 per day. Mhm. Oh, ang tanong, would you tawag dito, hire a security guard para bantayan yung sari-sari store mo? Baka lugi. Mhm. Tama? Apo, apo. Oh, the same manner ganito rin. Baka pagdating nung sa laptop mo, secure na secure, mayroong naka-encrypted pa yan, may inon mo pa yung firewall, naglagay ka pa ng anti-malware, yung pala wala namang critical information Laman. na nandun sa laptop mo, ginagamit mo lang pala yan para pag-create ng mga words for your assignment. Mhm. Eh di niluluko mo lang sarili mo, sir. What if nawala yung password mo sa encryption? Di lalong Mhm. hindi mo madi-decrypt yung mga files mo. So Correct. that's my point. It Mhm. depends on the data that you're protecting, Mhm. yung tools, the right tools that you will be using. Ayun. So, Password management lang, okay lang. Okay na. Anti-malware lang, okay na. lalo sa social Oo. media din. Sa social media, Oo. accounts natin. Opo, Yun, yes. wag kang gumamit hangga't maaari sa mga free wifi na yan, sa mga internet cafe na Mhm. yan. Wag mong ipahiram Mhm. yung account mo, even to your boyfriend. Kita mo naman yung mga kaso ngayon, di ba? Ang nagkakasuhan, yung mga ex. Oo, mag-X. May Mag-ex may, kaya. may nakuhang video din. Oo. Di ba? Kasi nagtiwala. Oo. Oh, yan. Pero yung mga nagpapagawa din, no, sa mga ibang mga, kunyari, nasira yung cellphone nila, nasira yung laptop nila, minsan may mga artista na nagiging ano po dyan, o binenta nila yung kanilang device, tapos maya-maya, magugulat na lang tayo, nagkalat na sa social media, yung mga masiselan na mga picture or videos Oo. nila, nasabi nila, dinilit ko na yan o parang ganon. Bakit na-retrieve na mga ganong kabilis? Hindi sir. Take note of this one. Hindi ganun gasta-gasta madidelete yung mga yan sa mga meron tayong tinatawag na degosser.
Pag dinegose mo yan, automatic yan, deleted yan. Pero pag ordinary delete, yung mga wag ka maniwala dyan, sir. Madali pang mabuhay yan. Madali pang ma-retrieve yan. Naku po. Oo. Makinig Kaya, kayo. Yung mga kaya yung gumagawa ng mga video, makinig kayo. actually, yun ang problema sa mga sa mga video na yan. Nagtiwala ka tapos hindi mo na alam. Yung mag-asawa nga naghihiwalay eh. Sabi ko nga sa mga estudyante ko boyfriend mo pa lang, ba't nagtiwala ka na diyan? Sigurado ka bang magkakaturuyan kayo niyan? Samantalang asawa at asawa, nagkaroon pa nga ng 3 anak, naghihiwalay pa. Yung pa kayong boyfriend girlfriend na yan, di ba? Di ba? Kaya Natiwalang-tiwala ka minsan tiwala. gagamitin against sa'yo. Oo, ang cybersecurity kasi, ang security in general, sabi nga natin, tatlong domains yun, yung CIA, di ba? Confidentiality, integrity, availability. Doon pumapasok sa confidentiality yung sinasabi mo, sir, ng mga video. Okay. What's supposed to be for our eyes, yung girlfriend mo tsaka ikaw lang, naging for the eyes of everybody na pinagpiestahan na sa internet. Because yun nga, pinagawa mo yung cellphone probably, nakita nung technician, ang galing ni madam. Share ko to in the wild. Ayan, yung instant sensation ka. Talo mo pa si Viva Max. Di ba? Di pong ganun. Kaya be careful, be careful. Yes. Mahirap. Okay, Dean, I'm sure our college in the University of Luzon, College of Computer Studies, offering a various of courses na pwedeng pagpilian ng mga nag-iisip. Kasi nasabi nyo kayo na ang laki pala ng sahod dito. Meron palang future ang mga graduate po ng ating pong information technology. So far sa ngayon po ba sa present program natin, ano-ano po ba yung mga pwedeng may offer po ng ating pong college po ngayon? Sabi ko nga, yung sa masteral natin, meron tayong MIT cybersecurity. So dumadaming nagpapa-enroll dyan kasi parang sabi ko, parang shooting 2 birds with 1 stone. Na kapag masters ka na information technology, at the same time, meron ka pang specialization on cybersecurity. First in the Philippines yan, sir. First in the Philippines yan. Ngayon, sa undergrad naman, although BS information technology ang program natin, tsaka computer science ang program natin, embedded in the program are 2 cybersecurity subjects. Ito yung about the tools tsaka processes. Pangalawa yung sa mga practices natin, yung vulnerability management tsaka disaster recovery na tinatawag. So dalawa ang subject na natin naka-embed dyan. So they are ready. Tsaka every kasi the beauty of our offering at UL, meron tayong annual conference. I don't know kung aware ka doon, di ba? Nag-international na nga tayo, nag-offer ko ng international conference dyan. Annual yan, where I invite not just yung local, national, sometimes international speakers natin to share yung mga knowledge and skills nila doon sa atin. Kasi pag pupunta pa ng Manila itong mga estudyante natin, medyo mahal. So ako, ang ginagawa ko, I bring na lang yung mga experts sa Dagupan. So yan. Kaya sometimes may mga request from maganda other kapag malawak ang network universities. din. Pag malawak ang network. Yun nang medyo naman ako kasi sa PLDT. May mga barkada tayo doon. So madali silang lapitan kung baga. Yan. Okay po. Dr. Diosdado C. Karunungan po ang UL College of Computer Studies Dean. Doc, maraming salamat po sa pagkakataon and maganda po itong naging usapan natin. Hopefully, we can do another interview sa inyo po. Anytime, Sir Idol Mark. And thank you for having me para makatulong din tayo sa awareness ng ating yan. Ito yung sa realm ng cybersecurity. Yan po. Maraming salamat po. Thank you. And God bless po, sir. See you around po, sir. Thank you. Thank you. Thank you.